Try natin gumabang. Paano, alimbawa ako yung insekto na na-trap. Tapos, kukunin mo na ako. Ako din. Ayoko. Let's go. You're not worth the crawling for. So, ano yung ginagawa mo ngayon? Ano to? Ano yan? Front stroke. Front stroke. Butterfly. So yun, andito na tayo sa sa Mount Kulis. Bali hindi pa 'to yung drop, ay hindi pa 'to yung starting point. Maglalakad pa tayo. So ang mangyayari, unang destination natin, siguro na natin yung Mount Kulis, Spiderweb, Sambong Peak, Heart Peak. May Heart Peak. Tapos meron din Rock Formation, then Noah's Ark. Step over. The time now is 2 a.m. Hi. Yeah, that's me. So, I just need to wait and prepare muna for the walk. Balikan ko kayo later. And here it is. Ayan, nag-start na kami na maglakad. Going to the drop-off point, which is, ayan, yung scenery. So, that is the view. That was actually 4 a.m. and we just need to wait muna kasi 6 a.m. pa yung sunrise. And we were advised na maghintay muna and sobrang kapal din ng fog. Ayan, so medyo zero visibility by that time. And we aren't allowed yet na umakyat. And ayan, super ginaw as in. First stop is Noah's Ark. Akit po. Ay, si kuya na lang. Ito kuya. Kuya na. Kasi mas best si kuya mag-picture. True. Hi, say hi muna. Yan. Kunyari hindi tayo nahihirapan, sis. Hi kayo ha. Walang struggle, walang struggle. Yay! Backstage, hi sis. Hello ka na. Ano, para na makapipita si Jumaira. Ganyan po kami nag-struggle. O di mo? Marion. Para lang kay Jumaira. Hawa ka maigi yung props. Sige, post ineng. Yung magpipicture ka na kami yuyuko. Super yuko, sis. Ano masasabi mo? Para kami kasalanan mo to. Para kami pinagkaitan ng tadhana. Ayan kami, oh. Super yuko kami. Struggle to. Ay, alis na kami na Grabe, dami palang ano to. Take to. Medyo may ako. Okay. Ayan, sexy. Sexy naman ng Mhai. Ay, Tingin ka doon. oh, grabe, lakas Colombia. Oh, Puerto Rico. Oh. Ipakita mo si ano, hi Cams. Ganda yarn. Hi! So currently we're
having the picture taking. Hi, Kuya. Hi, June. And ito ang aming ever supportive na coordinator. Ayan. Flash photography. Yeah! And ayan, ang pinaka nakasulit ng tour. And we're having fun! So, anong pakiramdam maging maganda? Well, that's normal. Ikaw? Anong pakiramdam? Basic. Diba? Nakakashoot ang ina. Hi! So after Noah's Ark, we're going The best! there in the Heart's Peak and the other scenery there. Yay! Hi! So we're here at photo shoot at the moment. Welcome to Sambong Peak! Pagbaba nito, kuya. Hello everyone. So, saan ba tayo? Sa bahay ni Cardo. Turo ko lang yung bahay ni Cardo. Ayan po yun. Sira-sira na siya. Kasi, syempre dumaan yung bagyong ano. Baba. Joke ko lang. Ano mga bagyo yun? Bagyo yun, te. Rusing. 95 pa yun sa niya si Jumaira. Anong bagyo po? Please comment down below. Anong bagyo yung lumabas? Anong bagyo yung dumating, sis? Bagyong Yolanda. Kuya, parang sagot ko. Si ano, Odette. Ayan, Odette. Bagyong Odette. Yun. Hindi kasi siya gumamit ng Athena Shield. Kaya Yung may copy. Ayan. there. But nasira man yung bahay, yung mga ganda namin, di pa rin sira. Lalo na to. Perfect! Shout out, Kuya. Ayun, shout out kay Kuya Chan. Ay, Kuya Chan lang pala. Tora. Take over. Okay. Vlog takeover. Ano ba yan ako vlog cam? Yeah. Okay, vlog takeover. So, bibilangin namin kung ilang steps na lang kami papunta sa Mount Kulis. Go, sister. Okay, count tayo dyan. Starting dyan, ha. 1, 2, 3, go. 1, Okay. 2, 3, 4, Antaray. 5, Yes. 6, Work it. 7, Go, Lavarn. Oh. 9, 10, Oh, and a half may tae. Uwi. Mount Kulis with... Highlight of the day. Ay, ang ganda. And this is our new... Miss Kulis. Welcome to Mount Kulis. Hi! So we're here at Spiderweb. Tama lang yung apak mo. Ay, gitna lang. Yes. Ay, ang strong. Nakabona, kid. Batang may lavarn. Box hello ka, dali. Yung nahihirapan ka pero Nagulat naman ako sa'yo din. hindi ako nga lakwat cherry. Hi, Cam. Singing. Hi. Sing.
naging gagamba daw ako. Kuya, hello ka muna. Hi. Ate, di ba cellphone mo yun? Opo. Ay, iba, friend. Ang put mo dyan, friend. Ang itlog, friend. Ang marmol. Awit, tangiga lang kuya. Uy, wag kang Iwan mo yan. Walang beauty queen dito. Ay, ko po. Ito ang perfect. Ano yan? Lumpo. Lumpo. Ang ganda ng ano dito. Hello everyone. Ayan, so for now, pababa na kami and we're going to that place. Yan. Evedora! Magulat ka kasi na yan. So we're done eating our lunch and we're going to, saan punta? I don't know the cave. Dun sa river. Okay, river. Oh, river. River. Sa cave, basta may cave yun. For us to Ano parang wash off. Sari Mano Cave? Sabang! So I'll see you later. Last step. Malapit na kaming umuwi. Yay! So after this, soon we'll be heading home. Ligo muna si